Dahil nasira na lahat ng chew toy nitong Indian ring neck ko, kaya binilang ko siya ng bago niyang malalaro. Meron siyang metal hook na ganito na isasabit mo sa cage. So yan, medyo naku-curious na siya kung ano yung bagong nilagay ko sa cage niya. Yung nandyan. O, ako na. Are you happy with your new toy?